Sir. Kaya nga mga idol na ipinackage pa natin mga idol para sa tropa natin. Idol, ingatan mo ito idol. Opo, idol. Sana idol na magbigay sa ito. Magbigay sa'yo na sa mga ibon na ito. Kaya nga lang na breeder to at kailangan makakuha ka ng lahat niya ito. So yo, what's up mga idol no? At yun na nga, nagkita tayong muli. So alright mga idol no, at yun, yan. Sorry agad mga idol no, dahil sa inyo nga wala tayong update sa mga ibon natin. At yun, dito tayo ngayon sa Aliana Loft. Dahil nga sa, eto nga mga idol no, full out lahat ng mga ibon dito mga idol. Ayun na nga, at ang ibon, yung mga ibon ngayon sa Aliana Loft mga idol no, is mga warrior na talaga mga idol, mapanlaban na. Pero yan, napunta nga sa akin mga idol, lahat nasa akin na dito sa loft ko. Ayun nga mga idol na dahil sa'yo na nga, nagkaroon ng plano na ito gagawin ng bahay. So wala nang space yung mga ibon dito. So kaya, yun, kinuha ko din mga ibon lahat dito ngayon. Binigay sa akin ni mama mga idol na. Yung sa Aliana Loft to mga idol, nandito ako ngayon mga idol. At yun nga at yun, matagal tayong hindi nakapaglaban mga idol no. Alam ko marami nag-aabang sa mga ibon ko mga idol. Yung mga nag-aabang din mga idol no. At yun sa mga solid nating supporters dyan mga idol no. At yun maraming salamat sa inyo no. At yun, sa mga iniwala pa dyan no. Sa mga iniwala dyan, please naman no, pa-support sa channel ko. At huwag nyo na makalimutan mga idol, mag-comment down below. Tapos syempre sa mga next video natin mga idol no, gagawa tayo na shoutout mga idol. Mega shoutout syempre no. At sa BBC no, yun BBC lang sa Kalam. Alright, so mega shoutout BBC at kay Noy Molab, mega shoutout idol, at syempre kay Just Calma, mega shoutout sa mga pogi nating coordinator dyan. At yun sa TGRC, yun mega shoutout. Napakalakas ng TGRC mga idol na talagang ang layo na narating ng nila ngayon ng laban ngayon mga idol. So hindi nga tayo nakasabay no. At syempre sa Pare, yun mega shoutout Pare. At sa ano pa ba, FTPC, MPC, yun mega shoutout. At kay Boss Heimlak Samana, wala pa tayong laban no, pero marami tayong warrior ngayon. Wala tayong nilalaban mga idol. So ito, stock lang yung mga ibon natin mga idol no. Nagpapalakas pa lang si mga idol, nagpapalakas pa lang si Alburulop. At yun syempre mga idol no, at yun, sa raffle natin mga idol no. Nagmumukha ako nitong sinungaling eh. Pero mga idol, tutuloy natin yung mga idol no. So magkakaroon tayo ng raffle sa first training ng hindi natin alam kung anong club yung mag-start. Pero magkakaroon tayo ng pa-raffle mga idol para naman sa mga subscriber natin at sa mga viewers natin at sa mga magsusupport pa dyan mga idol no. Please naman mga idol no, at yun, sorry talaga no, hindi tayo makakapagbigay ng ibon basta-basta mga idol dahil sa inyo sobrang mahal talaga ng patoka mga idol, yun pero mamimigay tayo mga idol no. So gagawin natin mga idol para maging patas dahil sobrang dami nyo. Kapag bibigyan ko kayo lahat mga idol no, so maubos yung ibon natin. So gagawin natin patas mga idol. Ito ganito na mga idol no. So ito, ayan, comment down below sa video na to mga idol. Sa video na to no, comment down below mine. Pamain. So may show po akong ibon sa inyo. Tapos yun po yung i-raffle natin mga idol. Sa lahat po na mag-comment dito ng mine sa video na to, so yun na po, yung lahat yun isasali natin sa pa-raffle. So ito may special tayo rito na sorry. Hindi pala special no. Ito matagal nating courier to mga idol ng ano courier ka, bro? Halika dito. Ha? Flash Express po. Flash Express. So ito meron tayong tropa rito no. Wait lang ito. Matagal ka nag-ibon bro? Dati po nag-ibon po ako. So ngayon wala ka pang ibon ngayon? Babalik po ako sa pag-ibon. Ayun so ito meron tayong rito na ayun nasa gitna tayo ng kainitan yung mga idol na. Yun mga idol na ito si anong lap ba na ipapangalan mo sa lap mo kung mag-iibon ka? Jeff Lop. Yun at saan ka malapit dito sa Pampanga? Pandan po. Sa Pandan ka lang din. Alright mga idol na sa Pandan lang mga idol. Yun so lagi niyo nakikita yung mga ibon ko doon sa kabila, Alburulop. At ito dito siya nangingin sa Aliana Loft. At yan, request ni mama na pabigyan ko ng ibon no. Ayun at ilang taon ka nag-iibon? Dati po nag-iibon ako ng 14 years old ako. Ano nga pangalan mo bro? Jeffrey po. Jeffrey. Yun si Jeffrey mga idol no. At ito lang naman to mga idol no. Yung bibigyan natin ng ibon si Jeffrey kasi sa yun nga
alos dito kasi sa dito sa tao, yung mga tao kasi dito sa bahay namin mga idol, mayayaman kaya araw-araw meron silang mga parcel, yun ang so at pag-gift board na lang natin sa kanya mga idol, solid mga idol no, Alburo Lop mga idol, syempre no, tulad na sinabi ko sa inyo kayo na mga idol no, para maging patas mga idol, maging patas naman tayo. So hindi tayo namimili ng bibigyan no. So ito may showbird tayo rito mga idol. Yan, kung nakikita yung picture na yun mga idol, ayan, yung showbird ko mga idol. So pa-comment mine below, tapos syempre mga idol no, ipaparapol natin ng mga idol. Sa lahat na nag-comment ng mine dito mga idol no, sila yung kukunin nating maglalaro para sa gagawin nating parapol. Ay na kay Jeff Lop, at yun bibigyan natin ng ibon to. So hindi pa rito mga idol no, wala rito. So pupunta kami sa kabila mga idol, dun sa Lop ko. At yun na nga Aliano Lop mga idol, wala na. Pull out na mga idol. Alright, so yun na nga mga idol. So isang pahabol dyan no. At yun na nga yun. Mega shoutout Jojo Boko Vendors, at yan kay mama ko. Ito si mama ko yan mga idol na. So syempre Wala na kami guys, no, hindi kami nakapag-upload kaya pasensya na kayo dyan, stay put lang kayo at mag-a-upload kami kasama ko yung apo ko ulit. Alright, so yun na nga mga idol na isang mga idol na isang kabang-abang ba ito na vlog? Kabang-abang ba na video ito? Maabangan nila man? Ano mangyari ito? Yes, kabang-abang talaga yung video so anong content yung mga gawa ninyo ng apo mo? Ay, may magagawa kaming content mo ko doon sa nagmumukbang yung apo ko. Ngayon makikita nyo sa sunod dahil malaki na yung apo ko, makikita nyo yung content namin na bago. Yun na. Abangan nyo mga guys! Yo, what's up no? Barry Dongs vlog mga idol no. So syempre no, pa-support na rin mga idol. Ayaw mo makasama yung gwapo mong anak? Yes, pwede. Alright. Jojo Boko Vendors mga guys. Subscribe our channel. So matagal tayong hindi nakapag-vlog mga idol no. So yun na nga hindi tayo naging consistent sa pag-vlog natin dahil sa medyo busy yung pogi ninyong vlogger. Yay! Yes! Oy, halika. So ito yung mga idol, ito yung pinaka-talent ko mga idol. Kasamahan natin. Yung pinakamagaling kong talent mga idol. May mga vlog kami na ito mga idol na nagbo-viral mga idol. Si Parin Bensoy, alright no. Yung siga ng Hawbil. Alright no. Hindi to mga idol, hindi to niche ng vlog ko na sa Alburo Lop no, pero eto kasi mga idol no. So eto please naman po no, pa-support naman po ako ng Alburo Lop mga idol no. Sa mga subscriber natin diyan. So 15,000 subscriber mga idol ang mayroon tayo sa Alburo Lop, sa Barry Dongs vlog. Yun na nga at so marami namang option mga idol. Kung makikita niyo no, maraming option, marami kayong may pili diyan. So comedy, iyakan, tawanan, so meron tayo doon mga idol. At again, Jojo Boko Vendors no, pa-support. At yun na nga so let's go na. Dami ko na sinabi mga idol no. Siyempre, alam niyo naman tayo mga idol. Naman yung niya. Let's go. Pare, may shoutout ka ba pare? Sino shoutout mo pare? Sasabihin mo. Shoutout sa baby ko. Sino shoutout mo pare? Di ba shoutout niya anak mo? Di ba shoutout niya anak mo? Alright, so mayayain yung talent ko mga idol. So abangan nyo mga idol na gagawali kami ng vlog ni Paring Bensoy. So let's go. Yo, yun na nga mga idol na. So yun na, andito tayo sa Alburo Lop mga idol. At yun sa Lop ko nga mga idol no. So hindi pa natin ipapakita mga idol yung Lop natin ngayon mga idol. Dahil sobrang gulo pa talaga mga idol no. Medyo basta magulo. Kasing gulo ng iniisip ko ngayon. Alright, so yun na nga ito. Andito tayo mga idol at ito na nga andito na napili natin na ibon mga idol para sa ibigay natin sa courier natin pinakasolid natin courier mga idol. So ito nga araw-araw mga idol. Araw-araw kami nagkikita rito mga idol natin. Ito. So kailangan pa ba natin banggitin linyada na ito? Wag na lang siguro ito pag ito nakikilala mo to Jonas Tarok. Ito Jonas Tarok to. Ito yung may green tag na Ito yung may black na double band mga idol PHA, omring nga lang siya mga idol. Isang ACRPC. Yan at isang PHA black. So alam ni Jonas Tarok to, mega shoutout sa'yo At ito naman isa. Ito na Johnson Masili mga idol mga idol Kapakangas. So alright, so ibibigyan natin sa tropa natin ibibigyan natin sa kanya. At yun nga dahil sa nangako tayo sa kanya At medyo matagal din na pangako at ito natupad na rin. So ano masasabi mo dyan idol? Maraming salamat po kay Alburo Lop. Alright.
Alright, so ito na, ibibigyan na natin sa kanya ito mga idol na. At syempre mga idol, tulad din sinabi ko sa inyo mga idol na yung parapol na gagawin natin, tutuloy natin yung mga idol. Gagawin natin yung mga idol. At sa video na to, no, mag-comment kayo ng mine mga idol, no. At syempre, magpaparapol tayo mga idol next day mga idol. At malapit na tayo sumabak sa bakbakan mga idol. Lalaban na ulit tayo, no. So wala pa tayong update dito sa lock ko. So next time na lang. So hanggang dito na itong video na to. Bye-bye. So yun nga mga idol na ipinackage pa natin mga idol para sa tropa natin. Idol, ingatan mo ito idol ha. Opo, idol. Sana idol na nagbigay na sa ito. Nagbigay sa'yo na sa ito mga ibon na ito. Ganyan nga lang na breeder to at kailangan makakuha ka ng lahat nito. So someday mga idol, pag nagkaroon na ng ano to, ng inakay to, balitaan mo naman ako. Oo, idol. Okay. Okay. Ito na nga, ito na. Okay na. Nilagay na sa sako mga idol. Alright, so malapit na naman mga idol at yung bahay niya rito, yung loft niya rito, malapit lang sana sa Pandan. Andiyan na sa may bandang Pure Gold na mga idol na sa St. Ignatius Ben. Yan, nandun na naman. So pauwi na siya mga idol para yung ibon malagay niya agad sa loft niya. Idol, ingat ka idol, no? Okay. Pag nakapasisyon na siya. Okay, thank you no. Bagay araw ka naman dito. Sige, ingat. Yay!